ngayon, sino pong tatanggapin natin? Sino po? Katawan ni Jesus! Katawan ni Jesus. Sino po yung regalo ni Mama Mary sa atin? Jesus! Kay Kuya? Jesus! So tayo pong lahat ay magkakapatid. Tulad po ng sabi ni Father, siya po ay magkakapatid. Bakit po tayo magkakapatid? Dahil tayo po ay anak ng Diyos! Kung tayo gininyanan, tayo po ay naging anak ng Diyos! So, lahat tayo ay magkakapatid. So, huwag po tayong makipag-away. Dapat po tayo ay Magmahal! Ayan, ano pa po? Magmahal! Ay, ano pa po? Bigayan! Bigayan. At saka magtulong-tulong. At saka, ano pong gagawin natin? Huwag mag-away-away! Ha? Huwag mag-away! Huwag pong makikipag-away. So, yan po ay turo sa atin ng ating ina na si Mama Mary at saka si Kuya.